Ito na ba to? Yes. Kaya. So hi guys, welcome to my channel. This is gonna be the first time that I will be creating my own vlog about traveling. So please bear with me kung marami akong mga pagkakamali or mga maling techniques when it comes to creating a video. By the way, my name is Steven, but you can call me Even since that's my YouTube channel ID. Even Soriano, but Even for short. And today, my topic is about Siargao travel. Siargao travel tips? Actually, hindi siya tips. Ikikwento ko lang yung experience ko nung nasa Siargao ako. So kung may mapupulot kayong techniques or tips, especially if you're planning to go to Siargao, this video may be suitable. So, there. Number one, kung ito na yung steps. Number one, kung consider papuntang Siargao is may kasama, of course. Siyempre, assess mo muna yung sarili mo kung anong klaseng traveler ka, especially kung first-timer kang traveler. Ano ba, moody ka ba? Maarte ka ba sa pagkain? Maarte ka ba sa... So, once na nalaman mo na or na-assess mo na kung anong tipong traveler or tao ka, that's the time na mag-consider ka ng kung sino ang isasama mo. Kasi may time na best friend mo siya, BFF mo siya sa chikahan lang, pero pag nag-travel kayo, hindi pala kayo match. So, yan talaga ang pinaka-importante when it comes to traveling, yung kasama mo. Kasi once na dun kayo mismo sa travel, nagkainitan ang ulo, yung gusto mo, hindi niya gusto, yung gusto niya, hindi mo gusto, sobrang hassle, promise. Kaya dapat aaralin, hindi yan basta-basta buka lang ng buko. Okay, so, ayun na, mag-check na ng promo. Ang pinaka-easiest talaga, pinaka-convenient way para makapunta ng Siargao is from Manila to Siargao na mismo. At ang nag-offer nun is SkyJet. So, hanap ka ng promo, of course. Ang budget ko kasi pagpamasahe is 10,000. So, there. Yun talaga ang budget papuntang Manila to Siargao. Balikan na yun ha, 10,000. Pero, since naghanap nga ako ng promo, nakuha ko lang siya ng 7,000. Mahal pa rin daw, sabi ng mga friends ko, kasi may mga nakakuha na mga 4,000. Pero peak season kasi nung pumunta ako, April to May, tagal ko doon, at summer talaga. So there, kung okay na kayo sa 7,000, katulad ko, okay na yon. Pero kung hindi pa rin talaga, click lang kayo ng click, especially kung gustong-gusto nyo talaga makatipid. So there. May alternative naman papunta doon, pero mahaba. First is Manila to Butuan. Magka-travel ka, Manila to Butuan, of course, eroplano yun. Makukuha mo lang ata siya, balikan ng mga 2,000 lumakuha. To 3,000. Tapos from Butuan Airport, sasakay ka ng van papuntang Surigao Port. Magkano yun? Parang 250, 3 hours naman ang biyahe. So, pag nasa Surigao Port ka na, sasakay ka ulit ng barko papuntang Siargao Island na, which is Dapa ang pangalan nung city. So, 100 pesos, 120 pesos, 2 hours naman ang biyahe ng by sea. So, yun yung alternative, yun yung alternate route papuntang Siargao. So, dalawa, direct flight or Butuan muna. So, yun, makakatipid ka talaga doon siguro mga 2 to 3,000 balikan. So, from 7,000 promo ko, siguro magiging 4,000 to 5,000 na lang kung nagganong travel ako, kung nagganong ruta ako. Okay, so, what to expect pag nasa Siargao ka na? Pagbaba mo ng plane, hindi pa talaga yung pinakamakikita mo yung mga dagat na talaga agad. No. May isa pang step papunta doon na. So, from Siargao, Sayat Airport, meron doon mga van. Ayan, mag-aano na yan sa'yo, mag-offer na yan sa'yo. Papunta doon sa General Luna. Sa General Luna ka kasi magsistay kasi nandun lahat ng mga activities such as at saka mga attraction. Although ang city nila is Dapa, pero na General Luna yung pinaka-activity area ng Siargao or yung pinaka-tourist spot ng Siargao. So there, from Sayat Airport to General Luna, van yun. Magva-van ka pa. So, 300 ang pamasahe at ang Sayat Airport to General Luna is 45 minutes to 1 hour. Yun, hindi naman siya punuan at saka hindi siya hassle kasi sobrang dami. So, the real question is, 24 hours ba yung van service doon? Pero, kung hindi siya 24 hours, may mga tricycle naman doon papuntang General Luna, 100 pesos each. Pwede ka makipag-bargain, pero pag wala kang kasama or dalawa lang kayo, 100 pesos each talaga. Yun na yung pinaka-flat rate nila. Pero, depende nga sa negotiation ninyo. So, there. Once na nasa General Luna ka na, ayun na, check-in ka na, hanap ka na ng place. If nakapag book ka advance or prior to your trip, mas maganda. Pero katulad kasi kami, doon kami naghanap. Hindi talaga ako ma-online booking sa mga pa-hotel-hotel na yan. At hindi ako nag-hotel, puro ako apartel, stay-in lang. So from there, from General Luna, naghanap kami talaga ng bahay. Ang dami doon gangs. Meron at meron. Kahit peak season, hindi peak season, marami kang masistayan talaga.
kasi maraming mga bahay doon, mga bahay talaga, as in literal na bahay, parang Airbnb ang peg, pero hindi online mo kukunin, as in mano-mano mong puntahan. Nagpaparenta po ba kayo ng kwarto? So kami, nakahanap kami ng isang bahay na nag-offer ng kwarto for just 300 pesos per night. So napakamura nun. And 9 days ako sa Siargao. So biruin mo magkano na nagastos ko? 2,700 lang. Versus dun sa mga hotel na 1,000 per night, 500 per night, 700 per night. Dun na tayo sa 300. At meron pa daw talaga dun nag-offer na mga mas mura pa. So there. So, dito tayo sa activities doon sa Siargao. Ako kasi, sa 9 days ko, hindi naman yung lahat, walwalan. May mga rest day ako dyan. Pero, lahat, may activity ako. So, yung day 1 ko, hapon na kasi ako dumating doon, alauna ng hapon. So, yung day 1 ko, nagpahinga lang talaga ako doon sa mismong apartel na na-stayan namin. Tapos sa gabi, naglakad. Guys, pwede niya siyang lakarin. At ang tricycle doon is 20 pesos lang per person. May ikot na yung buong General Luna. Pwede na kayong paikot-ikot yun. Per sakay yun ha. Hindi siya service. Hindi siya personal service. 20 pesos kada sakay. So, there. So, ang day 1 ko kasi is nag-bar lang ako. Bar hopping. Naglakad-lakad lang kami ng friends ko. Hanap kami ng mga kainan, ng maiinuman. Depending date ko is island hopping na talaga. Try island po ito. No. So, that's Tuesday. Hanap kami sa Island Try Island Hopping. Marami din nag-offer doon. Hindi nyo na kailangan magpa-advance booking mga backpackers ha. Doon mismo, may mga nag-offer. At ang rate ng Try Island Hopping, wait, ano bang inclusions ng Try Island? Naked Island, Daku Island, at saka Guyam Island. Sobrang ganda. Lang ng Try Island Hopping ay 1,000 per person. Dapat yun lang. Pero kung wala talaga, 1,500, yun na yung pinakamahal. Don't worry guys, kasi whole day trip yun, hindi siya talaga lugi at meron naman kayong free lunch. At free na talaga lahat, pati yung docking fee, everything, terminal fee, lahat ng fees, free na. So, may mga nag-offer talaga doon kada area. Island hopping. So, hindi ka na mamroblema sa activities kasi ang daming offers ng island hopping doon. Ikaw na lang bahala kung gusto mo na makatipid. Iisa-isahan mo talaga siya. Okay? So, ang start ng island hopping ay usually ay 10 a.m. So, as early as day 1, maghanap ka na. Para yung day 2, hindi ka na hassle. Pupuntahan mo na lang yung pinaka-meeting place niyo. Okay? Kasi whole day yon may umaalis as early as 8 a.m. Pero ang ideal time talaga ng island hopping is 10 a.m. hanggang 5 p.m. Sorry, buo na. So, there. Day 3. Ang day 3 ko naman doon is, of course, surfing. Surfing. Very, very important na mag-surfing ka, kesa surfer ka or hindi ka surfer. Dahil, yun naman ang purpose, again, Siargao, ay surfing capital of the Philippines. Kaya, yun talaga ang i-recommend kong gawin yung activity. Okay. Ang surfing po natin doon sa may Cloud 9 area, napakalapit lang rin, again, 20 pesos from your hotel or from your apartel hanggang doon sa pinaka-Cloud 9. Marami nang nag-offer doon, 500 pesos per hour. So, kung gusto nyo, mag 24 hours kayo, di go, pagulin nyo ang sarili nyo. So, per hour naman yun, 500 per hour. With free trainer na yon, with free guide. There. Day 4. Day 4 ko naman is land tour. Land tour, importante din yan. Kailangan mong maikot ang Siargao. Ang Siargao, napakaliit lang. Within 2 to 3 hours, maiikot mo na ang Siargao Island. Lahat ng mga barabarangay, maiikot mo na. At napaka-importante ng land tours kasi dun mo mai-experience ang mga palm trees, lahat. Makikita mo talaga ang ganda ng Siargao nang nakamotor ka lang. Kaya yan yung importance ng may kasama ka, especially kung hindi ka marunong magmotor. Dahil, paano ka nga makakapag-land tours, mag-tricycle ka, hindi mahal. Sobrang mahal pag naghanap ka ng masasakyan, I mean, ng driver mo. So, maghanap ka ng driver talaga na friend mo, na kasama. Ako, personally, marunong ako mag-drive. So, rerentahan mo lang yung motor for whole day na to, guys, ha? Buong land tours, day 4 na tayo. Yung renta ng motor is 350 to 400 pesos lang yon. Maraming nag-o-offer doon ng mga motor. Okay, so mag-surrender ka lang ng one valid ID and voila. Kung anong oras mo nirentahan, yun din ang oras kinabukasan mo ibabalik. So, kahit magsawa ka na ng 2 hours lang, binalik mo na
walang discount yun. As in 400 sa'yo. So, pwede mo siyang iuwit sa hotel mo. Pwede mo siyang iuwit dun sa pinaka-place mo kung hindi mo talaga siya magamit ng 24 hours yun sa land tours. Kasi ang land tours, whole day lang naman yan. 24 hours, 400 pesos, hindi na masama, maiikit mo ang buong Siargao. So, ano-ano ba ang makikita mo sa Siargao? As a land tours, nandiyan ang Maasin River, napakaganda. For just 20 pesos entrance, makakapag-enjoy ka na lang Maasin River. Pero kung gusto mong maikit yung pinaka Maasin River using barko, parang 500 pesos yung pinaka boat travel. Makikita mo is yung pinaka river, pero ako kasi is yung nag-swing-swing lang ako doon. Pero nasus ako. Next is magpupungko. Beach. Ayan ang pinaka very, very beautiful daw kasi para siyang infinity pool pag low tide, pero pag high tide, hindi mo makikita. Andyan din ang mga palm tree. Palm trees, of course, along the way while driving is makikita mo ang mga palm trees. And of course, ang mga lokal. Very important din naman ang mga lokal kasi mararamdaman mo talaga yung purpose kung bakit ka nag-Siargao. Very vital and essential ang makikita ng mga lokal. Libro foreigner, wag kang maharap. And then, day 5 ko is, ilaan ko siya for Sugba Island. So, paano ba makapag-Sugba Island? Ang Sugba Island is nasa Del Carmen siya area. Kung nasan yung airport, nandun din ang Sugba Island. I mean, ang pinaka place kung saan mo makikita ang Sugba Island. So again, from General Luna or kung saan ka man gagaling, that's the time magrerenta ka na ng tricycle or van, kung anong gusto mo. Or kung valid pa yung motor mo, pwede ka magmotor papuntang Sugba Terminal. So, kung dalawa lang kayo at gusto niyo mag-private barko papuntang, kasi yung Sugba Island, sorry, Sugba Lagoon, hindi siya island. Sugba Lagoon is malayo pa dun sa pinaka, para rin siyang pier, tapos pupuntahan mo pa yung pinaka lagoon. So, parang gagastos ka dun sa Sugba Lagoon for whole day na to ha, 1,000 each. So, nakamagkana na tayo, nawawala na ako sa trap. Wala pa tayong gismil. Ting-ting-ting, math, hindi ko alam. So, there, yung Sugba Lagoon na makikita mo dun is yung napakagandang lagoon for only 1,000 pesos. Maghahanap ka doon ng mag-aabang ka. Kasi ano yun, napakaraming boat. So, sila na mag-organize kung sinong kasama mo. Kasi kung dalawa lang kayo, gusto mong rentahan yung boat, mas mapapamahal ka kasi babayaran mo yung minimum of 8. Dapat makapuno ng minimum of 8 yung barko. So, kung willing kang umalis na at magpakasosyal, bayaran mo yung minimum of 8. 1,000 yun. So, 8,000. Pero kung nakapila ka nga lang doon. Tatawagin ka, guys. Meron na kayong kasama. So, there. And then, whole day din yun. At hindi na, sulit na sulit na. Hindi na masama ang 1,000. Walang free lunch yun, guys, ha? Kasi yung pinaka-barko ang binayaran mo papunta dun sa Sugba. Hindi siya katulad ng tri-island hopping ng day 2 na may free lunch. Ito, walang free lunch. Pero, hindi nyo na kailangan magdala ng baon. Kung may dala kayong baon, okay lang. Pero kung wala, may tindahan naman dun. Pwede kayong kumain. Tsaka, lang kayo doon? 30 minutes to an hour ang stay nyo doon sa... Ay, hindi. Sorry. Matagal din. At hindi kayo pwedeng yung pag nainip kayo, aalis na kayo. No, by schedule lang alis doon. So, kung nasa Sugba Lagoon kayo, may schedule. Kunwari, 10 o'clock ka umalis, 1 o'clock ka babalik. With or without your consent, 1 o'clock ka susunduin ng bangka. Ganon, by schedule siya. So, kung nasasawa ka na doon sa Sugba Lagoon, which is I doubt, hindi ka talaga magsasawa. Pero kung na-board ka na, gusto mo nang umuwi, mag-aantay ka hanggang doon sa schedule mo. Ganon. Ganon to organize talaga. At ang linis naman talaga ng Sugba Lagoon. So there, nasa na ako, day 6. Yung day 6, day 7, day 8 ko, personal ko na yun, okay? Ngayon, nag-beach lang ako. Day 6, day 7, day 8, and day 9. Bar hopping, personal ko na siya. Kasi yun, taga Surigao nga yung friend ko doon, so nag-bonding lang kami. Pero napakadami pang attractions na pwede niyong puntahan doon, okay? So all in all, napakamura ng aking nagastos, nakabalik na ako, okay? So pabalik, again, ganun lang, Sayak Terminal to Manila, hindi ko alam kung anong binok mo, or pwede mo ngang i-gawin yung option 2, yung option B, which is mas makakamura ka nga, babalik ka ng Dapa Port, going to Surigao Port,
and then Surigao Port to Butuan Airport, and then Butuan to Manila. So that's it. That's my travel experience or Siargao trip. I hope mag-enjoy kayo sa aking vlog at sana maging helpful din ito kahit wala namang katuturan ang aking mga pinagsasabi. Technically, kinuwento ko lang talaga ang aking experience. Na, pero makakakuha kayo doon. Guys, huwag kayong matakot mag-travel dahil your skin color may return but your time will not. Okay? Ciao, ciao!